Open sa to. Open sa to. Open sa to. Yana, siya ka mo. Siya ka mo. Ten, aha. Look, sabot. Napawag itong may ano. So, break. Permanent na ito. Wala na. Ako nga mga kamit. Magkawat ka muna. Sabi ko may gulay. Ito. Tungkol na ano na. Nagkagagiti sa iyo. Hira. Ito pala. Entero pa ba? Ano yan? Ano? Mura din eh. Hindi ko lang buwan. Ano? Hindi ba nakita ka?
Wait na! Ano na sana? Hindi mo nakatao. Max po? Ang ganun yung password. Ano yan? Mer. Mer. Ano? Password ano? Internet. English na tira na. Ang bulabaan. Ano ba nangyari? Sabi ko na yun. Dahil gusto ko pati ang putik. Oo. Pero mali. Ikaw paano nagbuka ka sa bago dahil ang bulabaan mo? Mono na gabo. Ah, Mario. Ah, ano pa na? Ano yun? Mga may time things for. Nakahuhuhu. Ano pa sir? Mas ba? Ito ara yun! Ano man yung game? Balik ka niyang dito.
Buisit ka daw pa. Buti di ako, makatulong ka pa. Luwas gano. Oh, may game score. Luwas na. Ah! Ay, putik. Napaon. Ayun ako mag-yun. Ayun, pagkabangon ako. Mali yan ang bawas. Ako to. Sarap na daw kita. Agitchin. Ako, di mag- Bakit? Ano? Please, yan daw. Please, thank you. Buwan pati. Ikaw ka man daw. Ano na? Ano? Lag! Kaya ano? Patay na. Oh! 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 Uy! Oh! Oh! Uy! Ano ba na kayo? Uy na. Ay, ng ano, tao.
Pamili? Ano, pinasa mo ba ako sa inyo? Ay, hindi ako. Natalo. Inon ko, kung ba mo sabing difference ko. Ayo! Pero kami naman sa nababa. Buti ka nga rin na. Wala. Ay! Tama. Ayan. Pag-green. Pag-green. Wala. Uy! Ano ka? Bukas na yun. Ay, bukas na. Pag-roll. Yeah, Dave. Buti ka nga. Hindi ako alam ang maliging pangarap nila. Yung username. Buti. Ako good pa. Ano? Siyempre. Ay, nalasing ka na. Parado mo, no? Yun na naman! Malit pa ko. Nataga puro Rico, yun ang kuha. Ano kita? Abay na, maarano kita ma. Kalisahan. Sa mga inay. Dahil, Frank, wala ka na ako. Uli ka, tingnan mo.
Bawal na si Kuya J. Ah, yan ang si J, ano? Abel mo si J, lapit si J. Ay, naku, ano. Irispadaan! Irispadaan! Nay! Ano yan? Ano yan, te? Ay, yung ano, 43? Uy! Wala ka na eh. Sa NDP. Ano ba, Sword? Uy! Itana mo na! Ano yun? Pwede lang na sunog! Diamond! Itang magbibig. Uy! Muna. Saan na niya, Bixie? Dito, Kuya J. Sabi pa anong likod? Likod. Ako, wishing mo daw si kung paano pwede na magadol. Kailangan ako, okay? Basta daw, iduli naman. Hindi kita maduludik na, ay. Ito! Gusto na akong makahirap. Anong bago ba sila? Talaga niya eh. Talaga niya ako eh. Tapos, tapos, magsabing likod ah. Wow! Di paano nagsasabi si ate? Name? Likod. Sabi paano likod? Ay, nasa likod. Ah, double kill! Ano man? Di paano nagsasabi si Kuya J? Yes? Hala! Likod. Ito, asa ka dyan? Hindi na tumasa naman ako. Hindi na nagsasabi si Gio.
click. Ayan o, right click. Right click. Muragan. Alin ang bago-click? Ay, GF. Kuya. Next. AJ. Magsabing likod. Yung review. Likod o, likod. Kuya Jake. Likod o, Kuya Jake. Parawas. Bas nagpula, no? Sabi ng bawa. Gigi-gigi. Nagagandang ka mo di Silver. Good. No, likod o, likod. Ay, likod. Likod o, Ber. Meron pa siya lang, sir. Ano ba? Uy! Back to back, dua. Maramot. Legit, yan ako. Likod. Maganda din si Ber. Oh, kuya, ano? Uy! Ay! Di pa nakita si Ber. Yan ako. Ay, Juan, hindi na daw mistake. Uy! Tapos, sir. Mahal ka ka pala. Binibig kami. Oh, Binibig kami sa alin. Tapos, hanapin kami sa oh no! Out ka na sa rin. Ganun ka?
ka naman sa Nabil. Woo, woo, woo! Bawas! Dati dia. Oh, mga saka ka dyan. Ito. Okay. Mario, dito. Meron pa to dito. Kanina. Kanina. Alika na dyan. Saka ano. Uy, ano? Uy, ano? Let's go. Maghanap ka ng pangalaman ka. Yan sa computeran. Tapos, puti ko.
Promote ba ako? Bullshit pa ano? Anong nahulog na dito sa... Parehas kita! Kapansin. Pupupak ko lang ano yung hindi mo kayo dito, hindi mo video game. Kasi itong anong hindi na yan. Video game, bibig na video game. Bibig daw. Ayan, Ano? ano? Royalty? Basta bakunin ko lang ang bang mo ba? Ano? Ulit? Ano? Cookie ka. Ang mama, pagkatapos na.
Background. Oh, ano ba yun? Ay, yung mo. Sige daw. Okay, here's the Kinuwi ko lang ako magbasa din. Sabi, makira ka ba? Tulungan ko yun. Mag-telepon na mag-telepon ko. Pag-telepon ko. Dapat din. Hello! Ano yan? Hi. Bye. Huwag mong pwede mo matutupin mo sa pagkakas. Pagkada sa loob ko. Kung hindi kami kami tungkol. Paano ka ba? Matlas. Ano ba?
Ayun! Rayman, Meron pala isda. Bakit na ako? you know, ano na ang siyempre pati kala, di ko yan pero kaldo na. Pero ako tao. Hoy, ano, sabi niya kung hindi ka nakakulay ko na may ano doon, ano mo? Doon. Hindi ka sa may doon. Doon mo sa may doon. Ano na, gamit. Sige mo yan. Sige, tayo. Ito ako yun. Yung pangalan ko ba? 5 minutes ko. Makalit ako ano. Meron sa tingin na. Ano, babe? Ay, sige, marano ko mga. Ika na magbakal, balik ko. Sige, hold position.
Okay. Matuluyan na ako. Ako na. Oo, naku, yung kanil, yun na ako makakalaga ko din. Yeah. Ano ko? Mabuto ko.
Practice makes perfect. Open. Pasado eh. Ang basura ni Dre, pagkakalat siya. JJ! Tingnan, nagkakalat ka? Ako na naman. Kung nagtaan yung kabiyanin do. Naman, Dre. Namin mag-isip ko. Walo. Walo.
Opo. Ano po? Bukan na mo. Ulo. Jerry Binay, kung daw kung Jerry. Meeting ko lang ako, kulay blue. Uy, meeting ko lang.
Oh, sila video na kasi. Pinabalik na ko yun. Bubo na, Ay, yun wala na. na. Lagan ako na lang ako ng Jay. Pinaher. Tapos pagkakaw ko may nagdagan, ako kinang-kinang yan. Cool, cool. Siyempre, susunod. Pumunta po, may tagal na magsugo ito. Hindi ko malang election, lumoy na pagkakas. Para na pagkakas sa sino, kasi kung sa hindi ko pagkakas, tapos sa kataw, nagkaputimpak ako sa inyo. Yung lumoy, kasam, abot ka nga, pagkakap, wow! Tapos, Takot dati, takot na din sa kanya. ano, nagpipinsan mo, luwas, Pag ginamit ko, video ko, Yeah, yo, garo ka malit na. Hindi ako magsaot. Ayos ka. Ano, pag-yusuwal. Yuwal. mas mura daw yun sa duwag. Dragon Edge. O magsikin po to. Mura daw yun sa duwag. Sarang. Hindi yung suwag pinigil. Ano ba siya ba? Grabe. So, abot ba ka din yun? Wawala wawala. Nila. Pero ulit ako, ganito. Ulit ako
Ano yung lugar mo? Tapos may pagbuhan. Ay, Uy, wala. Abot pa, di ba, luwag po. So, abot pa dito. Alam mo, alright. Yeah, libo ba o libo? Ay, joking. Kadal ka na magawa sa rin ko yan magagawa. Ay, di ba? Diba? Buwang ang ko. Nilatak ko buwan.
Ayaw mo na! I see something here. Like that, I will Wala yan. Kita to mo sila nila. Wala ko na. Ay, puta. Diba nagmamaganda eh? Yan mo muna napapalita. Pinakulubang ko na ulo. Tinawag lang sa nagsulbuan. Tinulog sa lahat. Ano ba niya eh? Ay, pinaganak ako. Kada ko ito. Ako ka, natapinaganak ako ito. Ako ka, hindi na. Mati niya, wala ako dito. Hindi na pa kami dito. Yan yung Yan, piso. wala ano mo.
It's one gun as well. Yeah. So, hindi ko na ka. Ako lang. Well, even young.
pagkamugawas na. Ano nakabali pala? Nakabali ba na? Nakabali ba na? Hindi mo. Sus, kung gino ko ba? Ah, ako na pinagkirin mo pa pangalan. Hindi ko ba yung, ano mo siya? Talaga mo, yun. Pagkakala ko ba o bunang ang egg? Ano?
Kaya, kailangan mag-tigil. Kaya ako magkakain. Lugalag pa rin yung Ha? Dilibre ka lang ito sa salo. Mamasahe. Kung masahi at hindi na libre ka, ano gusto mo? Ano mo pa rin natin? Tapang gawa. Parang nangagot pa. Puna! Kitson ngayon. Pero kung ito din pinakainin. Pahit niya. Nag-expect sa pahit nito. Para kang pinala. Kaya ano mo inventory mo? Piano, piano, Oh, ha? hey, Hey! hey. Lahat madali ko na mo. Uy, boot, mag-sige na ano? Tumawan? Oo. Nawanag na ako mo. Bumili ka mo switch mo ba? Aray. Uy, ito naka-ulti. Man, ganun mo. Pala ko. Nakabanan. Ikaw sa kuya kahit na silverfish? Sage! Sage! Si Jay! Sila na nabutan na bulto ko kaysa mo sa silverfish. Sila na rin sa ano, bulto ko. Sa kuya, silverfish. Bangus. Silver pa ka po. Ano wala? Balik ka na daan. Kasi magkumpay ka rin, di ba? Favorite girl ba na siya, oh? Favorite song na ron. Mag-ibig ka na lang. Kaya ang Diyos ay going to go with you. Upabata ka
bro. Ako ay pro, pero di ko na na bro. Garong gago, gusto ko. No. Laging Ay, garong. Siyempre, sa pagula, to save another people. Hello! Hindi nagtutulungan na yung pair. Boy, di ka rin siya. Survive. Sakto. Anong tingin mo? Anong tingin mo? Baka masaya naman kayo ng palit na. Pero pag ibulan mo, kung ako na yung pag-ibon ka na. Yung pala binoto na, saka na pala ako dito eh. Toronto na. Yes, no, yes, but it's don't cry. Hey, Kalan! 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 Sarada na. Bakit pala boxing doon? Oh, yan si Bobo guys. Bobo. Ooh! Sige na lang sa bagay na lang. Ano na kung ganyan? Ay, iwan na doon. Ano, pawoy daw nan. Dakda kung iwan ka doon pawoy. Ano na, may alam kumalaan. Ipa. Naman ako. Kasan? Kaya ito. Dan! Naduduin! Naduduin! Bakit? Ako ba na? Nawata ng antiyo. Wala
Oh, Mabalik ako. hindi mo small bigit yan. Ay, God. Uy, yung dia, kita mo. Lahat. Ano po daw pwede yan? Ano yung ganda niyan, Jay? Oo, hindi na ako pati sa ano ba kayo? Ano siya, Rich? Magkano pa sa kay Jay? Lalo yung kaya lang yung nagkira. Iya, kita mo Stop daw kayo. Wala din ako lang.
Ikaw ngayon ba? Diba? Wala ko. Parang nasa crossroad, yung mas high po. Dahil ko nailing may landmine pala na po. Naikmaan ko. Get down. Gusto ko na ba yan? If it's fun, Atay ko yung panuan sa direksyon. No. Buwa ko siya na malapit. Galing naman ito. Wala lang mga hindi ko hindi na lang. Shooting ko pa ito na rin. Buti kita ka sa mga country. Alam mo pala yung sa isang pro? Hindi mo siya indoor. Indoor. Ano yun, Aitan? Sus, kusisian. Naligtas sila doon. Naligtas naman sila doon. Bravo. Tatlo ito. Hindi, pag ako. Hindi naman sa lupa. Pagsayaw mo. Hey, hirap. Hindi ka sana sa merit plano buo. Ano ba gato? Yung yan, nagsasayaw, nag-dance dance. Pag-ramos na. Puta, ya, ya, nga, yun po, mamutong-putong daw. Ano, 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 ano,
Utang na, makasdaso talaga ako ng mga tao. Mga ganyan. Hil na po, maganda na ako. Hindi ka lang. Sayaw-sayaw. Uy, Ay, kaya ay, na. Focus. Nabuhay ka lang. Nire-ire ko buka talaga sa iyaw. Lahat ng pag- Ayaw. Kukulog si Nick! Wala nang tigil-tigil. Wala nang kapatid. May ganyan. Siya masakit. Uy, shit! Walang tulog. Uy! Hindi kaya tulog ka. Ito nga yung. Ganito na nga yung. Yippee! Yippee! Ano mo matalik ko? Anak ko na lang tayo. Bawan ako! Yan. Hindi ba yung pumunay? Ako na lang siya. Ano naman? Mga balo. Paboy na lang.
kayo mag-iway. Hindi. Alam mo, Ako na may panaglaw. Panaglaw. Dire. hindi na po ako kasi tumatawag na dito. Yung ngayon, nagbukas na dito para ako. Dali ka lang. Dali ka lang. Dali ka lang. Ano na po? Uy! Eh, gwapo mo na, sinikita na, di gwapo ni Pio. So, ano naman yung tigal ng tigal? Ano? Ha? Ano yun, gwapo? Say mo, like, ako, ganun. Ano nga yung wala, hindi ka na. Ay, ang ganda ng ulang. Ang ganda ng ulang sa ibigay. Ano lang, sorry, sorry. Oh, may ilaw mo. May ilaw mo na yung TV. Ito, utak pa lang. Utak pa lang. Utak. Wait lang. Wait lang. Yun na, inano na. Ulol! Saan nakakuha pili? Ulang yung cake. Ito.
Practicing. Ay, di, awit lang sa ng C. Ano ba, hindi ako nag-i-get. I love you. Basta na kaya, ano ito? Ay, sige, ito, ano? Ito yung upgrade. Maganda ako sa video. Translate mo nila. Ano yung business ako? Ano? Sino? Zero. Ako. English? Good. Good. Hindi ko wala ko. May nakadamang ako. No, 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 no. Hindi ako nagpatira. Dito, nilipas na tayo ng tao. Para magpalapot sa mga lalo. Ay, nakamuli. Oh, shit, nakalaw ko lang. Oh, shit. Dali, babalik. Oh. Balik, sige lang. Nagpunta mga. Pumunta na tayo. Oh. Yeah.
Open hand. Ang aming ginawa ay Ano yan, tayo? Linking. Ayos ka. Nakakalaga. Hindi, nakakalaga.
Oh, next. Ah, yeah. Hindi naman nakalabat kasi ano. Yung nakalabat kasi daw. Pero Milano, third.
Ora na ako ito. Ako pero ora okay. Oh, yun. Okay. Okay, okay. Ben, Ruth, ora na ako. Ben, tapos yung matubig. Wala na kumain na. Kumain na rin. Ito kita. Ben, ano na Ben? Ma'am, ano Ben? Sheesh! Body rin mo pag nagdagala. Ano? Ano pa pero no pero ito maganda. Tama ba? Hoy, amen. Hoy. Pati pa man pag message ko. Bibili. Wala pa.
Ano, biro? Ha? Hey, ayun yung pala nila, dito pa yung hindi nga pala tao. Ang natay ko na wala. Ay, pa yung mura, mga Ang high ko. ano yung puro sideboard ka lang. Ha? Ang muna niya nakita. Ano ba ba ba? Okay, bye. Meron pa 10 million ka sa mga Bye.
Hilingin sa iba. Kamuran ko. Ako. Ano na kawala? Wait, gusto naman ako. Kailangan mo na ako. Nalagimot pala ng hayop. Prospero ka ba talaga? Babalik na si Kuya. Hey, parang nadansin ko. Tomorrow mo naman. Parang, Pero makasok ko siya, hindi ang tagapin. may kanoy. Ano na ako, Bill? Kami na rin. Ayaw, tanggalin mo. Kurang ka, mo. Ano, lagi din. Oo nga, yung mga mga ako lang, nagpasalit sa pinapag-go. Ako man. Ito man. May mapalugtong. Let's mo na. Ako,
Bueno, okay na. Yung sigurado ang mga okay. Pero pagka bombero ka na pero may pera na nga. May pera. Kami daw. Pagbat. Ikaw na tao. Ito lang mga kaibigan ito mga matibay na mga
Wala din. Nakakon. Wala ko kayo sa ano. So, bili ako. Utang na bayo. Ito yung ano,
Nagbili po. Nagbili po. Ano ba? Okay po, ano ba? Anong ano? Ha? Ha? Narinig ko na natin. Puta nga. Gamit. Apa? Puta nga. Kaya siya. Puta nga. Kayo talaga nga. Makuha mo daw. Ay, dati. Yan mo nilagay na. Roma, nagtatay iyan. Ang ito, tigigibo yan yung nabising tago yung nabul.
Oh, yung? Gana ako. Yung may gana. Siguro? Gana ako. Then, siyempre, last naman sana siya. Sabi kita lino. Yun, Dale, sabi ka ako, Dale. Dale! So, sniper na eh. Sino ka na? Pero, sino? Ano yung sabi? Anay. Ay, sa mga ganyan, Uy, ito nga ba? Dati na. Oh? Sabi naman. Pero di kita kagada pero. Di madad. Ano? Wow. Sarap. Ano naman? Ano ka kasi? Iyo. Ano? Lalo, bakal ka sa mo? Natulog doon na mo? Hindi ka ba yung ha? Ano? Ay, Islam. ha? Pero, Ay, Islam, sabi ko. Ay, sige. Ano ba, parte mo, pangalan eh. Marami. walang bato. Gusto nila kasi Parang sila ka lang. nakita na ko yung bato. Di ba? Video ako na lang. Ano ko yung sabi?
Puta mga pera kanya. Ako ulit. Ito ako. Putang bilog. Bilog.
boss.
Sa what?